Hello everybody, my name is Captain Shades. Welcome to my channel. And this is the game 3 of the Patrick versus Kuting match. Dito sa Vegan City, it is a 5 minutes time control game. Race to 3 ito. Race to 3 itong laban na ito. And at the moment, 1-all ang score. Wala kang itulak kabigin sa dalawang ito. Talaga nga namang match na match ang laban. Ang ganda ng laban. First game, panalo si Patrick. Na down yata si Kuting doon sa laban nila. No? Doon sa first game yon. At sa second game naman, panalo si Kuting. Parang na-blunder yata si Patrick, but it was a great game. Umabot nga hanggang end game yung laban nila. And so 1-all ang score ngayon. At dito tayo ngayon sa game 3. This is the first part of the series. Depende lang kung aabot sa 5 games itong race to 3 na laban nila, no? At kung may mga draw sa games nila, surely this will be extended kung ganon. Okay, panoorin muna natin itong game 3, the match between Patrick and Jaime Criste. Watch this. Umpisahan na natin. And so, let's get it on. Patrick, D4. Aba, nag-C5, mukhang gusto ng Sicilian itong si Master Kuting, ha? O E4, and if Kuting takes the pawn at mag-C3 si Patrick, mukhang Mora Gambit ang pupuntahan itong larong ito. Pero nag-iba, Knight F3 naman itinira ni Patrick, but this is getting more exciting, mga kaibigan. So watch until the end itong laban na ito. Game 3, itong race to 3 na laban ni na Patrick and Master Kuting, bakbakan sa vegan. Right here on Captain Shades YouTube channel.
Talagang nerve-wracking ang mga laban nila, no? Wala kang itulak kabigin sa dalawang ito. Okay, yung karga, magkano ba, may nagtanong, magkano ba karga ang laban na yan? Abay, hindi natin sasabihin, pero ang sigurado, humigit kumulang ang karga nitong match na ito. At yun nga, panalo si Patrick dito sa Game 3. Alright, so just one more win for Patrick, makukuha niya na itong match na ito.